Ayan, mga kaibigan, kagaya po na nasabi ko kanina sa post ko na <clears throat> magla-live po ako ngayon in response or reply doon sa nag-viral nag na post regarding kay Arnold Clavio at um, nabanggit nga yung pangalan ko doon. So, um, may mga nagtatanong, bakit daw po ho, 10 o'clock ng gabi ako pa mag... Uh, Mag-start ng video o magla-live 10 o'clock po ng gabi kasi po mga kaibigan Kailangan ko pa pong uh, antayin yung uh, aking asawa mula sa trabaho Nang sa ganon, eh, uh, uh, pwede niyang bantayan yung aming mga anak uh, Meron po kami yung 5 years old At 1 uh, year old na anak kaya po ngayon siya ang ano uh, nagbabantay. So, bago ko din po pinost yung uh, kuwan man po yung pinost ko po sa uh, sa Facebook kanina ay uh, uh, syempre po in respect po sa aking asawa kay June Serrano. Ah, uh, uh, dahil ano know, uh, ko po ang aking asawa. So, humingi po ako sa kanya ng ng pahintulot, permission na magsalita para once once and for all eh ma ma you know may strength, ma ano na to mali, maging malinaw na ano sino ba talaga ama no nung panganay ko ano so uh, at the same time po syempre po uh, nagpapasalamat ako sa josh dahil very supportive po ang aking asawa at uh, syempre po uh, um, napakalaki po yung um, um yung know, mga sakripisyo niya sa akin. kung alam niyo lang po yung uh, buhay ko talaga. Talagang blessing po siya sa akin ng Panginoon. Ano, mga kaibigan, uh, mga brother and sister. At um, nung makausap ko po ang, ang uh, asawa ko at uh, nagbigay ng go signal sa akin. So, that's the time naman po na kinausap ko yung nanay ko sa Mindanao ata maging mga kapat, uh, kapatid ko at uh, ganun din po ang response nila. Mayroon po akong go signal sa kanila na magsalita na for once and for all. So nagpapasalamat ako dahil sa kabila ng lahat yung suporta uh, ng pamilya ko sa akin, ito uh, ganoon na lamang. Ano, um, nagpapasalamat din po ako sa mga nagpo-pray, yung mga pastor po, yung mga ninong ko na uh, yung na tumawag pa para ipag-pray ako. Um, so, iba-iba po yung mga opinion, bata uh, Kaya ko po um, ginagawa ito Dahil po, syempre po, after 22 years na po Napangyayari sa buhay ko Ito na naman na, na uh, kumbaga, lumabas na naman Sabi nga nila, walang bahong <laughs> hindi uh, lalabas ano At um, naisip ko po, hindi po ako uh, nalungkot para sa sarili ko Dahil sa totoo naman po, by God's grace po, no Um, nakapag-move on na po ako. Masaya na po ako sa buhay ko ngayon. Na uh, mahal na mahal ko 'yung asawa ko, mahal na mahal ko 'yung mga anak ko. At um, uh, uh, very supportive 'yung asawa ko sa akin sa lahat ng mga ginagawa ko, ano. Uh, pero nung makita ko po 'yung uh, viral na 'yun na, na post na pinadala din po sa akin ng kaibigan ko, uh, nag- uh, na wish, nagpapasalamat ako sa kanya dahil ang uh, nalaman ko ito at uh, naisip ko po maybe uh, ano will na ito ng Panginoon para nang sa ganon ay maitama ko na yung mga dapat itama ano um, um, kaya ko din po uh, gustong gawin ito dahil naisip ko nga po yung mga anak ko no ay uh, hindi naman po habang panahon ay buhay ako para sagutin at itama ko na ano, yung mga at tanong at kung ano yung mga haka-haka at mga chismis dyan. Ano, uh, so naisip ko po yung mga anak ko, paano pag wala na ako dito sa mundo? No? At uh, tapos hindi ko ito itinama, ikinorek. No? Baka mag mamaya maging multo pa ito sa mga anak ko. O di kaya baka mamaya gamitin pa ng mga demonyo no? Uh, para uh, guluhin ang isipan ng mga anak ko. So gusto ko pong maging malinaw, gusto ko pong so uh, protektahan yung aking mga anak yung panganay ko naman po malaki na siya uh, she's 21 years old so um uh, i'm sure na may intindihan niya pero meron pa po akong mga maliliit na mga anak ano na dapat kong uh, uh, isipin no ang kanilang uh, future so yung po yung mga dahilan na yun. At pangalawa po din po isa sa mga dahilan kung bakit ko po gustong o kailangan iklaro ito. Maraming nagsasabi, bakit ang tagal na naman yan na issue? Bakit, mo pa, bakit ka pa ngayon magsasalita? Well, ngayon ako nagsasalita dahil nga po, salamat sa si Diyos, nag-viral yung post na yon At uh, ngayon may dahilan ako para ituwid ang dapat ituwid. Kasi po, alam niyo po ba, kahit nung pa po na nandiyan po ako sa Pilipinas, marami pong uh, mga haka, haka mga chismis. Ano? mayroon pa mga mga tao na itatanungin talaga ko harap-harapan kung totoo harap yung chismis na yun. Okay, may mga nilalabas na mga chismis na ang tatay daw ng panganay ko ay si ang the late Ambassador Roy Sinieres. Nako po, alam niyo po si the late Ambassador Sinieres, siya po yung tumulong sa akin. Ang pamilya po nila ang tumulong sa akin. Nung mga panahon ako ay nabuntis, at para hindi kumalat sa public, no? At para hindi masira yung image, image ko noon, image nung taong 'yon, no? Ay itinago ako, kinupko po ako nila Ambassador Roy Sinieres. Ang nakakalungkot, binabaliktad na siya daw yung ama, no? Naka, kahit po nung pumanaw na si Ambassador, may mga nagtatanong din sa akin. Na siya ba talaga yung ama ng panganay ko. Well, kaklaruhin ko po, hindi po siya ambassador. Meron din pong ibang tao na nagtanong sa akin siya. Totoo ba na si Mr. William Gatchalian ang nag ang ama ng ta ng panganay mo? Well, hindi po si Mr. William Gatchalian. Si Mr. William po Gatchalian po ay siya po isa sa mga genuine na tumulong sa akin. Siya po yung nagbigay ng nag-donate ng 40,000 um uh, 40,000 US dollars para po sa blood money nung ako po ay nakapiit pa sa United Arab Emirates. Meron din po mga nagtatanong sa akin, ah, uh, dahil nga po isa sa mga blind items ay isa siyang broadcaster, no? Eh, nagkataon po na nagtatrabaho ako o nagtrabaho ako noong uh, with uh, Tito Ray Langit doon sa Biyahing Langit na nag, naging co-host nila ako. Ano? So, Meron ding nag-iisip na siya daw yung ama dahil broadcaster. Pero sabihin ko na po sa inyo, hindi din po siya ang ama. Okay. Ang ama po ng panganay ko ay yes, si Arnold Clavio po. Ano, siya po yung ama ng panganay ko. Okay? Nagkakilala po kami ni Arnold Clavio noong pong ako po ay nakapiit pa sa alim Central Jail dahil dinalaw po nila ako doon kasama po si um, Mr. William Gachalian. Siya po yung nagbigay na o nag-donate ng 40,000 US dollars para sa blood money. At um, kasama po nila doon si Arnold Flavio, si ayong uh, yung ninong po ko po, si Kuya Peter Singh at isa pa pong uh, broadcaster o uh, reporter na, na uh, nakalimutan ko lang yung pangalan niya ano So, sila po yung uh, bumisita sa akin doon. So, doon po ako po unang nakita si Arnold. So, naging close po kami ni Kuya Arnold, kung tawagin ko siya noon. At uh, dahil po nung pag-uwi ko po dito sa Pilipinas, uh, o dyan sa Pilipinas, noong August 1, 1996, isa po siya sa nag-cover noong, uh, noong kaso ko, nung pag-uwi ko, even sa pag-uwi ko sa provinsya. In, in fact, naging exclusive pa nga niya eh. Ano? Uh, dahil hindi nakasama yung isang <coughs> reporter sa kabilang station <coughs> iniwan sa channel 2 iniwan nila okay um, so kaya po kami naging close so kuya kuya po yung tawag ko. ngayon sa lahat ng mga nakakakilala personally kay Arno Clavio alam niyo po kung gaano po siya kakingkoy ano uh, hindi lang man po yung mukha niya kung hindi po eh uh, yung talagang yung sense of humor niya, kahit umiiyak ako, kahit malungkot ako, napapatawan niya po ako. So, Just imagine po, no? Nagaling ako sa kulungan. Kung gano'n po ako ka-vulnerable noon. Pero hindi ko po i-justify kung ano po naging uh, nagawa ko po. So, in short po, naging um, close po kami ni uh, uh, Kuya Arnold, kung siya ita akin tawagin noon. At alam niyo po, isa po siya, uh, o oh, siya po yung isang tao na ka for kauna ang pagkakataon na nagpasyal sa akin. Ano? sa Maynila o sa Manila. At uh, siya din po yung kauna-una ng tao na nagyaya sa akin manood ng sini. Nagdala sa akin manood ng sini sa Maynila. So ako na ang tuwang tua. Napakabait naman ni Kuya Arnold. Ano? At um, yun na nga po. Hindi ko po. Ayun uh, po pala. So marami pa pong kwento pero ayaw ko pong ikwentong ngayon. Ano? Uh, so yun lang po inaamin ko na si Arnold Clavio po yung tatay ng panganay ko pong anak. At um, alam ko po, nagkasala po ako at saludo po ako sa kanyang may bahay, sa kaniyang asawas. Dahil um, uh, nung malaman niya yung totoo, talagang nag, uh, you know, uh, sinuportahan niya si Arnold. At hindi lamang po kung bakit ko inang, inangaan po yung uh, asawa ni Arnold Clavio. In fact, siya pa po yung nag out sa akin sa messenger at nag-message siya sa akin. Ito ang sabi niya sa message, Sarah, I forgive you. At yun din po naman yung prayer ko noon pa man, magmula po nang makakilala ko sa Panginoon ng prayer ko na sana magkaroon nga ako ng pagkakataon na makausap siya para makapagingi ako ng forgiveness sa kanya. Dalalam ko naman po, kahit bata ako noon, marami akong pwedeng gamitin mga dahilan para i-justify yung mga pangyayari. But hindi na po, no? Basta yung, ang naintindihan ko po na yun po ay kasalanan. Nagkasala ako sa kanya. You know, uh, nasaktan ko siya, yung pamilya niya at the time. So, Uh, nagpapasalamat ako dahil is, siya yung nag-reach out sa akin sa messenger at nagpasalamat po ako. But gusto ko pong uh, samantala yung itong pagkakataong ito na again, uh, sa asawa ni Arnold Clavio, si Ina, pata uh, uh, patawarin mo ako sa uh, naging um, kung nasaktan ko yung damdamin mo ng mga panahon na may relasyon kami ni Arnold noong mga 1996, uh, 97 At uh, sa ganun din po sa mga anak ni Arnold. Uh, uh, patawarin niyo ako dahil ah uh, you know, nasaktan ko kayo, nasaktan ko ang uh, nanay niyo. Um, and I'm uh, sorry din sa anak ko, sa panganay ko dahil you know, uh, kumbaga lu uh, lumabas sa mundo na ganoon yung sitwasyon Okay. Um maraming nagtatanong sa akin bakit uh, ang uh, naitago mo. Alam nyo po magmula na magkaroon po kami ng relasyon ni Arnold, ang payo niya sa akin agad is, walang aminan. Yun agad yung ano, kahit anong mangyari, huwag kang aamin. So, yun naman po, no, I was 17 years old naman, or, nung, panahong yun. No? At um, talaga pong, um, you know, na, na napaniwala niya ako. No? Um, but again, hindi ko i-justify yung kasalanan ko yun, na nagawa. No? At um, of course, humihingi din ako sa kapatawaran sa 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 nanay ko na, na talaga nasaktan ko ng TIS, no? Uh, pinagtanggol ako, pinagtakpan ako sa mga kapatid ko, uh, patawarin niyo rin po ako. At uh, alam niyo po sa totoo lang nakapag-move on na ako. Um, napatawad ko na noon pa man si Arnold Clavio uh, lalo na po nung nakakilala ako sa Panginoon na to, by God's grace ano, hindi po madali magpatawad but uh, by God's grace napatawad ko po siya napatawad ko po siya dahil po of course kailangan ko po yung gawin dahil po para makapag uh, you know ma ma makapag move on ako and thank God as I've said kanina masaya na po ako sa buhay ko ngayon but kailangan ko lang mangpulinawin ngayon dahil kagaya din po na sinabi ko kanina hindi habang buhay ay, hindi habang panahon ay buhay ako para kapag may mga lumalabas na ganitong isyo ay naikokoriko ko sa mga anak ko o sa, sa iba pang mga kaibigan so kaya po, once and for all, yung po, ang totoo po yun, si Arnold Clavio, yung um, tatay po ng panganay kong anak. Ngayon, sa buhay po natin, uh, wala naman pong perpekto. No? Uh, lahat po tayo, I'm sure, naranasan nating magkasala tayo. No? Um, <clears throat> pero as we go on, natututo tayo. At uh, magmula po sa buhay ko sa, sa Mindanao, Uh, buhay na mahirap, uh, ang dami ko pong pwedeng gawing excusing para i-justify yung mga nangyayari kaya ako nagawa yun. But you know, magmula po sa buhay ko sa Mindanao, sa mahirap na uh, kinalagyan ko, uh, kinagis ng kong pamilya, Hanggang pagpunta ko po sa Middle East, hanggang sa muntik na po ako mamatay at uh, buti na lang po ipagtanggol ko yung sarili ko laban sa aking employer, muntik na akong maring. At yun po, yung nakulong po ako, nasentensyan ako ng death penalty at marami pa pong iba, yung mga experience ko po sa mga tatay, ng mga anak ko. You know, salamat sa Diyos. Sa kabila ng mga lahat pong yun, yung kapatawaran, pagmamahal at uh, uh, pangunawa po ng Panginoon ang ipinaranas niya sa akin. Salamat sa Diyos dahil mga, mga tao siyang ginamit para ako po ay makakilala sa Kanya. Kaya po natutunan ko pong isuko yung buhay ko at ipagkatiwala sa Kanya noong pong, uh, 2003. At magmula po noon, nag-start po akong basahin ang salita ng Diyos. As I've said, hindi mahirap, uh, hindi, I mean, hindi, uh, napakahirap na mag, magpatawad. Mahirap na magpakumbaba at humingi ng kapatawaran pero kapag nasa iyo ang Panginoong Hesus walang imposible sa kanya bakit kasi yung pagmamahal ng Panginoon po ang mangingibabaw at yun po ang nangyari sa akin no um kaya po ang uh, mga kaibigan uh, brother and sister kong hindi ko po alam kung ano yung sitwasyon ah uh, uh, situation nyo ngayon sa buhay hindi ko alam kung ano mga pinagdadaanan niyo sa buhay nyo, marahil naranasan nyo rin yung uh, naranasan ko Uh, marahil mas higit pa you know marahil naranasan niyo matake advantage masamantala ng mga taong malapit sa inyo na pinagkatiwalaan niyo marahil po um, um no, nasaktan kayo physically emotionally you no know? uh, marahil po akala niyo uh, tinakwil kayo ng panginoon marahil ngayon ang nararamdaman mo sa sarili mo napakarumi mo dahil napakarami mong pagkakamaling nagawa pero alam n'yo. Alam niyo po, isa po ako sa testimony ng kabutihan ng Panginoon. Ang dami ko po mga pagkakamaling nagawa. Yung mga anak ko po, iba-iba ang tatay. Ano? But salamat sa Diyos dahil sa pagkahit sa kabila ng mga pagkakamali ko po yon. tinanggap at minal pa rin po ako ng Panginoon. At ngayon po, nai-enjoy ko yung kapatawaran, yung peace na mayroon po ako ngayon. At yung pong um, 'yung joy na nararamdaman ko ngayon kapiling ng aking pamilya at ang lahat ng ito ay dahil po sa biyaya ng Panginoon. Kaya kung sino ka man na nanonood ngayon o makakapanood ng uh, ng video na 'to, kung gusto mong maranasan 'yung kung 'yung kung anong meron ako ngayon na joy, peace, kung nararamdaman mo'ng wala ka ng pag-asa, sabihin ko po sa inyo, meron po kayong pag-asa. Kung akala mo hindi kayo mapapatawad ng Panginoon, sabihin ko sa iyo, mapapatawad ka ng Panginoon. Hinihintay ka lang ng Panginoon na matutong magpakumbaba at lumapit sa Kanya. Noong time na ako po ay nasa kadiliman ng buhay ko, ang sigaw ko po, Panginoon, tulungan mo ako. Hindi ko kayang baguhin ang buhay ko. Hindi ko kayang ibangon ang sarili ko. Pero salamat sa Diyos. Dahil sa biyaya Niya, nirestore po Niya ako. Nirestore po Niya yung faith ko, yung mga pananaw ko, at, um, you know, at tinulungan niya po ako na makabangon muli. Sa kaya kaibigan, may pag-asa ka kay Kristo. Ang kailangan mo lang ay magpakumbaba at lumapit sa kanya. Kaya kung gusto mong isuko ang buhay mo sa kapanginoon, pwede mo rin itong gawin by yourself kapag ikaw ay nag-iisa at gusto mong panginoon, isinusuko ko ang aking buhay. Pagod na ako sa buhay ko. Pwede mo rin pong gawin 'yon. Pero kung gusto niyo pong sumunod sa akin sa panalangin nito, you know, sa amkin ninyo po ang napakasimpleng panalangin nito, sabihin mo, Panginoong Jesus, banggitin mo, kapatid, banggitin mo, sabihin mo, Panginoong Jesus, sa oras na ito, tinatanggap kita bilang Panginoon at tagapagligtas ko. Inaamin ko, na ako ay makasalanan. Patawarin mo ako. Magmula sa araw na ito, ikaw na ang maghari sa buhay ko. Tinatanggap ko ang pagmamahal mo sa akin. Tinatanggap ko ang kapatawaran na ipinagkalob mo sa akin. Sa pangalan ni Jesus. Amen and Amen. Ayan. Alam mo, um, uh, mga kaibigan kung na, eh, kung nanalangin po kayo o maybe in the future gusto niyo sa sa kana lang ako magpray you know I, I, encourage you po na magbasa kayo ng Bible. Dahil the more na magbabasa kayo ng Bible, mas lalo niyo pong makikilala ang Panginoon. At the more na makikilala niyo ang Panginoon, mas lalo niyo pong mararamdaman kung gaano niya kayo kamahal at kung gaano kanya, kayo iningatan. Katulad po nang ginawa niya sa buhay ko na sa kabila ng mga pagkakamali ko, mga maling desisyon, iniligtas niya ako. Iniligtas niya ako sa parusang kamatayan, iniligtas niya ako sa kahirapan, iniligtas niya ako sa mga maling desisyon at higit sa lahat. Iniligtas niya ako spiritually, nakilala ko siya at nagkaroon ako ng tamang relasyon sa kanya ngayon. Ngayon may mga nagsatanong sa akin, naggalit ka ba doon sa nagpost? Hindi po. Dahil maybe ginamit din siya ng, you know, maybe it's God's, as I've said, it's God's will na para maitama ko na yung mga dapat itama. Maraming maraming salamat po at kung gusto nyo pong mayroon kayong mga katanungan at gusto nyo pong malaman yung mga further uh, uh, story ng mga uh, pangyayari sa buhay ko. Alam nyo po, I'm open book. Pwede po kayo magtanong sa akin, sa programa ko po, sa Sarisara, sa PHLB Radio, every Tuesday po yun, uh, 7pm ng gabi dito sa Amerika. Pero Wednesday, 10 o'clock po ng umaga dyan po sa Pilipinas. Kaya mga kaibigan, maraming maraming salamat po sa pagsama nyo sa akin. Maraming salamat sa inyong mga panalangin. At God bless us all. Thank you po.